stop sa Jornal Visayas. Masikong dose na kami. Ari kami di sa may corner sang Bakhaw. Ang venue mga ka-Job TV isang amon vaccine sa Bungadlaw sa CPU, Central Philippine University. Patuloy na kami mga ka-Job TV. Ari kami sa may Barangay Kalubihan. Kadto kami sa may Haro Big Market. Ari di ang taytay sang ano dito? Kalubihan na yung area di. Barangay Kalubihan. Ari ni ang diri area Desamparados, Barangay Desamparados. Ari ang public market to, ang Haro Big Market. Pag ginakot-kot nila to, drainage siguro to eh. Working day subong Wednesday, pero nakalaka ang mga tao kag salakyan kay ti ari man tagyapon subong sa in-extend naman ang MGCQ Modified Enhanced Community Quarantine July 1 to 15 naman. Yung tat ni nga ni extend na nila ka tatlo na nga extend pila na yung extend galiman katatlo ka-apat na eh. Grabe, ari gali ang elementary school ang Haro Elementary School mga ka-Job TV nan Haro 1 kag 2 na dun sa Piako. Ari gali simbahan sa Iglesia ni Cristo nan Haro lokal sang Haro distrito ng Iloilo South. Ari gali di mga ka-Job TV ang ano Haro 1 gali mga ka-Job TV ari Haro 1 Elementary School. So amo ni nga way ano kay nga kuan ni barangay di Quartiro Street. Hardo. Mga diretso hindi si Pio na da. Okay, sige diretso ka. Kasi kung talang ta, dito patio kanina yun. Tatlong eh. Ay, kataway sa itadagan niyo. Ay, gawa may gabi. Very good, very good. Ay, tricycle. Ay, damo tricycle gali din. Amo ni di nga, amo na di nga gitsil pero. Diretso na na. Asa na pa bet? Hindi ko masyado. 86 alam naman mo tao. Kaya dito kuya sa pihak pirmi kagi mo. Hindi ko na sa ulan eh. Tistingan tadi kung pwede tadi kasulod kay patibo kay kalapa sang pila. Ari gali patyo. Okay. Away tanaw palang gali. Diri kita. Tadlong kid gina diri gali oh. Tadlong gali daw. Okay, may arang-arang karakula pa eh.
Atin, direta. Ah, okay. Kung magsulod ka to, doble injection ta. Diri ay isa lang ang injection di. Sinisiyon yung galito ya. Sadya na kung duwang injection na rin, wala to. Puno na. Namit hani gali kung to aga pa ta kaya na. Ano kay ano rin ta? Ano rin mo itatali mo. Ano ito? Para uta sa mga pulis na. Mangkota sa mga tao yung diri na gurong. Ara na sila.
Buenas noches.